Good morning. So bibisita lang tayo sa mga halaman natin. So this is karamay. Hindi ko alam kung ano. And this is malunggay. So tumutubo na siya. Yan. Yes. And yung isa is namatay. And then we have another one here. And that is miracle fruit. Ewan ko kung ano yun. And then yan, lemongrass. Mukha lang siya mga damo-damo talaga, but they are a lemongrass. Then may sili dyan, sili, and another sili. Yan, lemongrass. So madami yan, no? And then we have tomatoes here. Actually marami yan dati, pero isa lang yung yung matibay. And then next one is we have eggplants. Ayan, oh, may bunga na siya. Ito po ay eggplant na bilog. Ayan. Then we also have mulberry. Yan. Yan yung mulberry. So medyo lumalaki na siya. May bunga na din. Kung napapansin nyo yung color, something red. Wait, lalapitan natin mamaya. Okay. So, this is another karamay. Okay. Yan. Yan yung bunga ng maasim. Okay. And then, ito po ay suha. Then, let's go inside. Aray ko. Wait lang, sarado muna natin kasi makakatakas yung goat. So we have, wow, wait, tumubo siya. So ililipat lang natin siya somewhere over the rainbow dito para may anuhan siya. So this is singkamas. So if you know what is singkamas, ayan, ganyan lang yan, tutubo yan. Pag tumubo yan, actually bumubunga yan, may bunga yan na parang patani, tapos pwede nyong ihalo sa mga ulam, masarap yan. Ayan, oh. Those are singkamas. Okay. And then we have another eggplant here. Yan, medyo mas malago to. Tapos may mga bunga na siya. Ayan, oh. Ayun, mas malaki pa tong bunga nito. Ayan, oh. Oh, ha? Meron pa doon. May mga nakatagong bunga. Galing. Yeah. Actually,
Dati tinaniman ko pa hanggang doon. Hanggang doon. Yan. Pero wala eh. Hindi tumubo. Kinain ng mga kambing. And then we have another calamansi dito na naubos na ng mga kambing. Ayan. Ito may bunga na siya oh. Sayang. Then ito tinanim ko din to dati. Itong saging na to. Pero mukhang pinapapak ng mga kambing. Yan. Then we have calamansi over here na ubos na din. Yan, naubos na din. And then eto pa. It's a kamyas. Yes, kamyas. Na inubos na ng kambing. Ayan pa, isa pang kamyas. And then may mga tinanim kami dyan. Pero hindi nabuhay. Yun lang yung tanim natin dito muna. So, eto. Diba malago na siya. Tinanim ko to nung mga basta ilang araw lang. Ito yung video. Uy, bagong panganak na kambing pala. May manok dyan. So, ito yung mulberry. Wait, papuntahan natin. Yan, ito yung mga bunga niya. Ayan o. Yung bunga niya, hindi makita. Ayan. Yan yung mga bunga ng mulberry. Meron din dito, kaso mga green pa. Ayan. And that's it. End of our video muna. And see you on my next video. Taas naman ng bike na to. Let's see. Okay. Kaya natin. Kaya naman. Oh. Talaga. Ay! Di kaya. Kaya mo, Kuya Ben? Kaya, pero... Uy, apo na gito na aso na. 50? Please like and subscribe. Thank you for watching. Bye.